Princess, and welcome back to our YouTube channel! I'm Gwen. I'm Janel. I'm Kai, and for today's vlog, as you can see from the title, we're gonna do the Mukbang. yes, and yung top 5 5 YouTubers namin. Shoutout pala sa nag-request na ito. Hello po. Hello. Thank you po sa mag-request ng ganitong content. Yun, minakontent kami ngayong araw na to. Gabi pa lang. Meron kami dito. Ano meron dito? Ate Janel, ano meron dito? Pearl. Pearl na may vanilla. And Nag-iisa then, kami yan. The Noodles. Beef. and milk, egg, and corned beef, tapos meatloaf. Ayun, super biglaan lang ng vlog na to kasi kanina iba talaga na yung vlog namin. Eh, kaso, ilang beses kami nagkamali. Ayun. Iba na lang Nakawali talaga tayo mga Pinoy. So, yeah, magsisimula, kakain lang kami, then sabihin namin sa inyo kung sino yung top 5 YouTubers namin. As So, yung iba, yung what the? Corned beef meatloaf, tsaka yung noodles. Ano yan? Galing sa ayuda. ayun naman, ma'am. Thank you. Thank you so much po. So, if you wanna watch this and kung gusto nyo malaman kung sino yung top 5 YouTubers namin ng bawat isa, please keep on watching. Let's start. Let's start. Kain na tayo. Kain tayo, guys. Kain kayo dyan. Milk! Pwede pa talaga ng milk? Sabihin, puro milk na yun. Ay, puro milk. Puro mukbang na yun nasa channel natin, mga be. Sorry. Okay lang Tulong yan. ko yun. Ano, hindi mabuksan. Ay, naman. Ay, naman to. Ikaw na kayo. Ha? Ikaw na. Sige, ako daw magsimula. Top 5 YouTubers na pinapanood ko is, syempre top 1 ko si Ray Hermar. Idol ko siya, guys. Hello, idol ko siya. Silang dalawang jowa na, idol ko sila. And top 4, ay top 4, top 2 na YouTuber na pinapanood ko is, siguro. Yes. Siguro, Princess and Nicole. Ayun, pinapanood ko rin yan. Tapos, top 3. Sa top 3, sino ba? Tagal, oh. Team Payaman, noon! Team Payaman kami dito, guys. Sa bahay, lahat Ito. kami nanonood. Team Payaman kami Pati dito. mama namin. Yes. Tapos, top 4, siguro si Jorella. Ayan, top 4 kayo. And top 5, siguro... Top 4, bakit? Bakit top 4 si Jorella? Kasi siguro sa style niya rin, gano'n. Tsaka maganda siya, sa pag-vlog niya, gano'n. Tapos top 5 ko is... siguro sa Ina Barake, kasi pinapanood din namin siya dito. Ikaw naman, Ate Janel. Si ate muna kasi dito. Ano? Ate mo na. Ang top 5 ko, Sino? bali yung mga YouTuber na masabi namin, madalas pare-pareho lang kasi nga, isa lang. Pare-pares lang yung pinapanood. Oo, pare-pareho lang kami pinapanood. Tapos parang nagre-recomendahan kami kung sino yung magandang panoorin. Yeah, something like Tapos that. top 5 ko, siguro si... First na top 5. Top 5 muna. Oh. Pinakadawis yung mga Top 1. Top 5, Jamil. Dati talaga sobrang fan. Hindi naman sobrang fan, nanonood talaga ako sa kanila. Kasi ang ng vlog team nila, yung dalawa. Tapos yung mga Solid. vlog, ay yung mga prank, gano'n, no? Solid. Oo. Tapos Funny. top 4, Sino top 4? Sa ilalim ko Top four. nalalagay itong mga si Michelle D. Kasi favorite ko manood ng mga haul, gano'n. Lalo na yung mga bikini haul, kahit yung ako sexy. Bakit? Madalas, gusto ko talaga nanonood ng haul. Lalo na pag try Sarap din isipin mo na, ano kaya pag ako nagsuot nito? Ganun. Kaya. Imagination lang. Top 3. Diyosa, kahit ngayon parang this past few days ko pa lang siya nila napapanood. Ganda ang Solid kasi din. nakakakilig. Yung mga banat ng lalaki. Pag lalaki talaga malakas yung bola. Oh, lalaki! Truly! Pag lalaki, madalas mag-bola. Laro na ako kami
jowa. Ay, meron mo may jowa dito. Di naman nila lahat, pero madalas ganun. Sa mga Madalas sa lalaki. lalaki, malakas mo. Malakas May kilala akong kumanat, ganun. ganon. Name drop. May kilala akong Tapos top 2, Team Payaman din sila lahat. Yes, Mga pala yes. namin. Team Payemen. Tapos, top 1, Top one. si Ray din. Kasi pinapanood ko talaga sila dahil sa influensya ni Kulo. That's right, that's right. Yun lang, ang aking top 5 YouTuber. Ikaw naman. Top 5 sa akin. Super dami niya pinapanood. Jamil din. Hindi naman. Parang una, gustong-gusto ko din sila panoorin, ganun ang saya-saya nila panoorin. True. Tapos, wala. Tapos, parang nag-iba na yung ano ko. Iba na yung Kapag tumatagal pinapanood ko. kasi, iba-iba yung nagugustuhan natin. Kasi may mga iba pa tayong nakikilala. Kasi, ang constant lang sa mundo yung pagbabago. True! Lahat nagbabago ka nga rin ngayon. Sinabi niya sa'yo, mahal ka na. Bukas di ka na niya mahal. Ang bilis ng pagbabago nun din. Grabe yan. Masakit Eh, yun. sabi niya, hindi ka niya papalitan, pero pinalitan ka. Ayun yun. Tapos, top 4 sa akin, Hindi naman masakit. top 4. Wait lang. Si Bam Light. Ay, oo. Yan. Lagi ko pinapanood yung vlog niya kasi super cute. Wala. Tapos, ang sexy niya. Ganun. Tapos, top 3. Si Ray. Top 3 lang sa akin si Ray. Ray! Kasi, masaya din naman siya panoorin. Sila nang mag-jowa. Tapos, pag kasama niya yung mga tropa nila, ang saya-saya. Ganun. Ay, nakalimutan ko, wait lang. Ano? Kay Ray, yung maganda, lalo na yung pinakamaganda sa, sa vlog. Yung mga travel vlog, yung feeling na Yes. kala mo nandun ka din. Gusto namin panoorin yun. Mga travel vlog. Di ba, kaya ako siya pinapanood kasi magkamukha kami. Charot! Hindi. Super... Basta Super maganda yung pagkatao niya. Ganda mo. Ano mo pansin ka rin? Sana mo pansin mo ako, mami. Say hi. Top 2. Top 2. Team Payaman. Oo. Di yan mawawala sa amin tatlo kasi lagi kami nanonood dito sa bahay. Tapos, ang saya-saya nila. Saya-saya nila panoorin. And then, top 1 para sa akin ay ano ba? Sino ba? Wait lang, wala akong maisip. Remember. Tulungan niyo, kasi sino po lagi pinapanood ko? Nakalimutan ko na. Dam-dam yung top. Ann-Klutz. Yan. Kailan niyo ba yun? Si Ann-Klutz. May Si gumagamit Mami ko. Ann. Ang good niya lang mag-vlog. Si ano yun? Yung nasa ano? Tapos, ang galing niya din mag-makeup. Ganun. Yun lang. So guys, panoorin niyo na kami kumain. So guys, kaya pala noodles to. Kasi tag-ulan. Sobrang Sarap lang. malamig. Hindi tulong mo dun. Promise na kailang take kami kanina sa vlog dapat na gusto namin gawin. Stress na kami, Mi. Napipi ko na Hindi sila. namin maano, tapos Napipi ko na sila. Tapos bigla lang nila naisip natin. Ano lang, Huwag na lang.
Sana sa susunod mag-request ulit kayo ng mga vlog. Kasi, wala, gagawin namin siya. Sa mukbang naman, thank you kay ano. Kaya Ate Giselle, yan. Thank you. Tapos yung sa top 5 YouTuber. Lincoln. Reverse uno pangalan ng, parang may channel din siya. Ayun yung pangalan. Request niya lang. Thank you. Thank you po. Thank you. Basta kapamilya namin dyan ang sinusuportahan itong pag-vlog namin. Thank you. Tapos, ay, Sabihin na. shoutout pala kala ano, Sige. sa mga pinsan namin. Sa ibang lugar. Kala LJ, kay Colleen. Ay, ano din. Hi! Sa inyo. Keep safe. Tapos kala Christian, kala Chad, gusto sumama sa vlog namin. Hi din. Kaso di sila makalabas. Sa susunod, makakasama kayo Isip sa vlog yung- namin. Sa mga challenge na. Wait nyo lang. Sa inyong lahat dyan, ng mga nanonood, Saka stay safe nakasubscribe. po. Thank you so much Stay po. safe. Stay at home, guys. Marami Stay itlog. Marami pa po Stay kami itlog, i-upload Sa mga vlog. Keep on subscribing po. Chopstick eh. Ito guys. Guys. nagsalit ako dito. Taste test. Kasi first time namin dito matitikman. Tong pearl. O, tikwa mo na lang siya. Tingnan mo ba nakakalit sa ko? Hindi ba yung Iba to kasi. It's pearl. Ay, para siyang ano, yung sagot talaga sa ano, tango. May vanilla. Ako na yan. Sarap naman. Yun. So, that's all for today's vlog namin. That's all for today's vlog. Thank you so much. Thank you, guys. Don't forget to Like! Comment!